Pagkatapos makapag-agahan, ay nanahi si Maria Clara upang hindi mainip sa paghihintay. Napansin ni Kapitan Tiago na namumutla si Maria Clara, kaya ipinayo niyang magbakasyon ito sa Malabon o sa San Diego. Pagkabili mo ng damit ay tutungo tayo sa Malabon ng mga ilang araw. Wala rin lamang ang iyong inaama. San Diego na, pinsan. Maganda ang ating bahay roon. At isa pa, malapit na ang pista. Ikinagalak ni Maria Clara ang narinig, ngunit ang pagpigil ng isang sasakyan ay ikinagbago ng kulay ng dalaga. Siya na nga. Hala, mag-ayos ka habang nag-uusap sila tungkol sa inyong... Sige na, madali ka. Lumabas ang magkasi sa azotea upang iwasan ang alikabok na nililikha ng pagwawalis ni Tia Isabel. Hindi mo ba ako nalilimutan sa paglalakbay mo sa maraming bayang pinananahanan ng magagandang dalaga? Ang iyong alaalay kasama ko sa lahat ng sandali at siyang tanging aliw ng nalulungkot kong kaluluwa nang ako'y nasa ibang bayan. Ikaw ang sagisag ng aking lupang tinubuan, marilag, matapat, mahinhin at anak ng Pilipinas, ang lupaing nagmana ng dakilang asal sa Espanya at nagtataglay pa rin ang namumukod na ugali ng isang bagong bayan. Naaalala mo ba noong tayo isama ng iyong ina upang maligo sa Batis? Nag-aaral ka noon sa Ateneo kaya't sinasabi mo sa akin sa wikang Latin ang bawat ngalan ng mga bulaklak at mga halaman. Ngunit di kita pinapansin dahil hinahabol ko ang paru-paro at tutubi. Nawala ka at nang muli kang bumalik, ipinatong mo sa ulo ko ang putong ng mga bulaklak ng suha. Ako'y tinawag mong si Chloe. Kinuha ng iyong ina ang aking putong, tinikdik, saka inihalo sa gugo. Napaiyak ka at sinabi mong hindi nakaalam ng mitolohiyang iyong ina. Tinawag ka niyang hangal at ako'y nagtawa. Nagtampo ka sa akin at kaya ka lamang nangiti ay nang lagyan ko ng sambong ang loob ng iyong sombrero nang tayo'y pauwi na upang di ka mainitan. Nagalak si Ibarra. Kinuha sa kalupi ang isang papel at ipinakita ang ilang dahong nangingitim tuyo, ngunit mabango. Ito ang dahon ng sambong na alaala mo sa akin. Isang puti at munting supot ang kinuha naman ng dalaga sa kanyang dibdib. Iyan bang liham ko bago ako umalis? Wala ka namang ibang liham sa akin Binasa ng dalaga ang sulat ng pantay mata upang di mamasdan ang kanyang mukha. Ayaw kong umalis, ngunit ang katwiran ng aking ama, ikaw ay lalaki, kaya't katungkulan mong matutuhan kung ano ang buhay at nang mapaglingkuran mo ang iyong bayang pinagkakautangan ng lahat. Sa piling ko'y matutulad ka sa sinabi ni Baltasar na halamang lumaki sa tubig, dahoy nalalanta munting di madilig, ikinaluluoy ang sandaling init. Napatayo si Ibarra na namumutla at biglang nagpasyang magpaalam. Bakit? Napano ka? Nakalimutan ko ang aking tungkulin ng dahil sa iyo. Dapat na akong umuwi sapagkat bukas ay kaarawan ng mga patay.